mga guys. So mga guys, today po is may bago tayong gagawin. So tuturuan ko kayo mga guys ngayon kung paano gawin ang yogurt. Una, paano magmiling ng yogurt. So ito po ang ituturo ko ngayon sa inyo mga guys. At mga guys, meron din tayong mga ingredients. So ipapakita ko sa inyo mga ingredients nito. So ito po mga ingredients natin. So, maliban po sa chickpeas mga guys na ating gagamitin natin ngayon para sa pagmiling ng yogurt. So, meron pa ding tatlong paraan mga guys gagamitin para sa ating pagmiling ng yogurt. So, una mga guys, yung carob. Ito po. Ito mga guys, pero hindi ganito. Yung hilaw na carob na kulay green. Ito po. Sa loob nito mga guys ay parang may honey po siya. Honey. Ito din ang gagamitin natin para sa pagmiling ng yogurt. At pangalawa mga guys, yung ating fruits na figs. Katulad nito. Yung milk nito mga guys, yung duga niya, ito din ang paraan para paggawa ng yogurt. So pangatlo din mga guys is yung pine cone. So, ito po yung kahoy ng pine tree. Yung ano niya, bunga. Ito po, pine cone. Ito din po mga guys, ang paraan para paggawa ng yogurt. Para pagmiling ng yogurt. So, ngayon mga guys, simulan na natin gawin ang pagmiling ng yogurt. So, meron akong machine dito mga guys. Kapag wala kayong ganito mga guys, wala kayong ganitong machine, kailangan po mga guys yung milk nito, yung milk ninyo, kailangan yung i-boiling ng 100 degrees at pagkatapos hintayin nyo ng until 45 degrees ang milk. Ilagay nyo po mga guys ang inyong gagamitin. For example, itong chickpeas, ilagay nyo sa inyong bowl at ang ating gatas, at takpan nyo ng makapal na blanket para yung kunting init niya ay hindi mawala. At wag nyo po mga guys takpan ng kahit anong cover. Ano lang po talaga, yung makapal na blanket lang po talaga ang itatakpan. Tapos hintayin ito ng 24 hours mga guys bago makikita nyo ang pag-form ng ating yogurt. So mga guys, simulan na natin. So ngayon gagamitin ko ang machine. So ngayon po, ilagay ko na po ang ating gatas sa loob ng bowl. Ilagay din natin ang ating chickpeas mga guys. So makikita nyo mga guys, ang aming chickpeas, ano po siya, maliit po siya, kaya marami-rami din ang ating chickpeas. Kung yung chickpeas nyo mga guys, malaki, so mga 15 chickpeas, enough na po siya sa ating pagmiling. So, ilagay ko na po ang chickpeas. So, ngayon mga guys, itong ano natin, bowl, ilalagay ko na siya sa ating machine. Ayan mga guys, nailagay ko na po ang ating gatas sa ating machine. So itong machine mga guys, dahan-dahan na po siyang uminit sa loob until 45 degrees yung milk natin. Mga guys, ito po, hintayin natin siya ng 24 hours bago natin buksan at makikita ang pag-form ng ating yogurt. So, ito na po guys, after ng 24 hours sa loob ng machine. So, ito na po ang unang hulma ng yogurt. Then, itong yogurt naman guys, is kailangan po natin siyang pipiliin. So, yung yogurt lang po natin ang pipiliin at ilagay sa ibang platito or sa ibang plato ang yogurt. Pagkatapos mga guys, itong yogurt naman is ilagay po natin siya sa loob ng refrigerator ng isang araw para i-rest ang
yogurt at maganda din ang improvement ng yogurt mga guys. So ayan mga guys, makikita po ninyo ang yogurt yung hinintay natin ng 1 day sa loob ng refrigerator. So makikita nyo na po mga guys, maganda na po ang improvement ng yogurt natin. Pagkatapos mga guys, ito namang yogurt is kailangan naman natin siyang i-miling ulit. At start na po natin i-miling mga guys, ilagay na po natin ang yogurt sa loob ng milk. Ano nang natin guys, dahan-dahan natin siyang hahaluin. So ngayon guys, ilagay ko naman siya ulit sa ating machine. Ito po. At hintayin natin siya ng 10 hours mga guys bago natin buksan ulit. So ngayon guys is dahan-dahan na itong magmamiling ulit sa loob ng ating machine. So ito na po guys after ng 10 hours. So ito na po ang pangalawang structure ng yogurt natin. So makikita po talaga niyo mga guys na mas lalong gumaganda ang improvement ng yogurt natin. So mga guys, itong yogurt naman po ay ilagay natin siya sa ating refrigerator at dahan-dahan nating ilagay ito guys. Huwag nating i-shake-shake at huwag nating takpan ito. So hintayin natin siya ng 3 or 4 days mga guys sa loob nating refrigerator para mas maganda ang kalabasan ng ating sa susunod na pag-miling, final miling natin. So ayan guys, after ng 4 hours, so makikita po ninyo ang yogurt mga guys, nagmukhang matibay na po siya at parang nagmukhang matigas na po ang yogurt natin. Meron po akong 3 kilo of milk mga guys, raw po ito. So ngayon mga guys, mag-miling na tayo ng final mga guys para sa ating kakainin na yogurt. So i-boil ko siya mga guys ng 100 degrees. So, ayan po guys, nag-boiling na talaga ang ating milk. So, makikita nyo naman na lumalabas yung milk mga guys. Hindi ko na malayan na nag-boil na pala siya. So, ngayon guys, done na po ito. Ngayon, ang gagawin naman natin guys is palamigin muna natin ng kaunti ang ating milk hanggang maging 45 degrees. At bago tayong mag-miling ulit, final miling ulit ng ating yogurt. So, ayun mga guys, ito na po yung ating milk na binoboiling natin. So, makikita natin guys na mayroon po siyang K-mark sa loob. So, kailangan natin siyang alisin mga guys. Kasi, ano po siya, bawal po siya sa ating yogurt. At itong K-mark din guys, pwede mo siyang makain. Ngayon mga guys, itong ating yogurt, yung minamiling natin, dahan-dahan natin siyang ilagay dito. I-size po natin mga guys. 1, 2, 3, 4. So, enough po mga guys. Hindi po siya hindi po siya sobrang mainit. So, okay na po siya. Ngayon mga guys is dahan-dahan natin siyang
ilalagay sa loob. At dahan natin siyang ganituhin. At yun mga guys, takpan natin siya ng ganitong mga guys. Gagamitin ko mga guys kasi kailangan po siyang may hangin na lumalabas. Tapos takpan ko siya ng ganitong mga guys, makapal na blanket para yung warm niya sa loob ay hindi lumalamig. So stay warm pa rin siya. So mga guys, tapos na po siya. So hintayin natin siya ng 7 hours mga guys bago po mamiling ang ating yogurt at ipapakita ko po sa inyo ito bukas. So ipapakita ko na po sa inyo mga guys ang laman nito. So ito na po. So makikita ninyo guys na maganda talaga ang pagkagawa natin ng yogurt. So ngayon mga guys, hintayin natin itong yogurt, hintayin natin muna ng 1 day sa loob ng ating refrigerator. Kapag gumawa kayo ng yogurt, pagtapos na, huwag niyong tikman kaagad, huwag niyong pakialaman kaagad kasi mas lalo pa siyang nagmamiling sa loob ng refrigerator at maganda din ang lasa niya kung ilagay mo siya ng 1 day sa loob ng refrigerator. Okay. Kung pakialaman nyo kaagad mga guys, watery po siya at hindi po magandang lasa niya. So kailangan po talaga mga guys na ilagay muna natin sa refrigerator at hintayin ng 1 day. So mga guys, huwag nyo po kalimutan, pwede nyo po gawin to sa bahay nyo mga guys. So alam nyo ang yogurt, very healthy po siya. So tingnan nyo na lang mga guys sa description kung anong mga benefits ng yogurt. So, kung bago ka pa lang sa channel ko mga guys, huwag po kalimutan na mag-subscribe sa channel ko at i-click din ang bell mga guys para may update kayo sa susunod kong upload na aking mga videos. So, hanggang sa muli po. Bye-bye!